masarap. Oil. Bago natin umpisahan ang ating pagluluto, welcome sa aming channel, Bite with Rhynz. Ang ating lulutuin ngayon ay sweet and sour lapu-lapu. So ang ating mga ingredients, gagamit tayo ng lapu-lapu, half tablespoon na cornstarch, 2 tablespoon na oyster sauce instead of ketchup, 2 tablespoon na vinegar, 1 tablespoon na sugar, gamit tayo ng bell pepper na red at saka green. Gagamit din tayo ng carrots, gagamit tayo ng julienne na ginger, tapos bawang, tsaka sibuyas. Umpisa na natin ang pagluluto. Mainit lang ating mantika, hinaan natin konti. Ilagay na natin ang ating isda. Niluluto natin ang ating isda, paghalu-haluin na natin ang ating mga ingredients. So ihalo na natin itong ating palapot sa sugar. Tapos ating vinegar, ihalo na natin sa oyster sauce. Gagamit din tayo ng konting tubig. Tapos maglagay na rin tayo ng asin sa ating konting asin lang. So yan, paghalo na natin ang ating oyster sauce at saka vinegar. Paghalo na natin ang ating sugar, asin at saka cornstarch. Niluluto pa rin natin ang ating isda. Nililigtad na natin ang ating lapu-lapu. Ito yung mga kabila. Yung bungkot na lang niluluto natin. So, next natin luluto ang ating ingredients. Yan ang mantika, yung ginamit natin. Maglagay tayo konti. Okay. Sanayin natin ang luya. Natin ang bawang, at sibuyas. Huwag natin masyadong lutuin. Natin ng carrots. Yung carrots medyo crunchy pa pag ilagay natin sa isda.
Lagyan natin ang ating bell pepper. Lagyan natin ng konting tubig. Hinaan natin yung apoy. Then, lagyan na natin yung iba natin kasangkapan. Iba natin ingredients. Lagyan na natin yung vinegar and oyster sauce. Tapos, lagyan na natin yung sugar na may pampalapot at saka asin. Lagyan natin. Tastes so good. So, hindi banana ketchup ang ginamit natin, kundi oyster sauce. Pwede kayong gumamit ng banana ketchup sa replacement ng ating oyster sauce. Pero para sa akin, mas masarap pag oyster sauce. Ayan, medyo lumalapot na ang ating sauce. Yan, okay na. So, luto na ang ating sauce. So, ilagay na natin ang ating sauce sa ating isda. Sweet and sour lapu-lapu. Yan. So, pwede na tayong kumain. Wow. Simpleng recipe po. Galing sa Bite with Rhynz.